Sabay-sabay po nating damhin ang presensya ng ating Poong May Kapal sa ating pambungad na panalangin. Ama naming makapangyarihan, kami ay nagpupuri sa iyong dakilang pangalan. Sa pagsisimula ng araw na ito, basbasan mo po ang aming virtual meeting. Maraming salamat po sa iyong walang hanggang awa at pagkalingang patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Patnubayan mo po kami na maisagawa ang aming gawain ng walang anumang balakid. Tulungan mo po kami na mapaunlad pa ang aming kakayahan sa pagtuturo, lalo na ngayon na kami ay nasa makabagong normal na sistema ng edukasyon. Naway, gawin mong bukas at handa ang aming diwa at puso ang lahat ng pag-uusapan sa araw na ito. Patawarin niyo po ang lahat ng aming mga nagawang mga pagkakasala at pagkukulang. Pagalingin niyo po ang lahat ng may karamdaman at ilayo niyo po kami lagi sa lahat ng kapahamakan. Maraming salamat po sa iyong walang katumbas na pagmamahal. Sa iyo ang kapurihan at kabanalan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so sunod po ay matutunghayan naman natin ang mga Good day, webinar participants! etiquettes. So, panoorin po natin ito para malaman natin ano po ba ang mga tamang kilos at asal kapag tayo ay dumadalo ng webinar na katulad po nito. Good day, participants! This is going to be a fun-filled webinar. Just remember to follow these few online etiquettes for our webinar. Number 1. In line with the Data Privacy Act, we would like to inform you that this webinar is recorded. Your participation means you are giving consent to be recorded. Number 2. Be on time. Be here 10 minutes before the webinar starts. Number 3. Be prepared. Find a quiet place free from distractions. Be sure that your gadget is charged. Use headphones if you have them. Number 4. Keep your microphone on mute. If you would like to speak, click the hand raise icon or say permission to speak, then wait for the facilitator to address your concern. Number 5. Be responsible in the chat box. Use the chat box for webinar-related matters only. Number 6. Take down notes. Writing down notes will help you remember important concepts from the webinar. Number 7. Be fully present. Pay attention to what the speaker is sharing and participate actively. Lastly, number 8. Do not forget to accomplish the attendance and evaluation right after the webinar. Okay, thank you very much, sir. So next po naman, we have the Panatang Makabata to be recited by all students who are with us. Pati na rin po yung mga nasa Facebook Live, pwede rin po kayong sumabay sa pag-recite nito. So please state your name as you recite it. Before that po pala, paki-open mga anak, mga bata, ang inyong mga video, ang inyong mga microphone. At the count of 3, let us all together recite this Panatang Makabata. Okay po? So don't forget to state your name, children. So 1, 2, 3, begin. Panatang Makabata. Ako
Ako si Ako si Nathaniel Trinidad bilang mamayang Pilipino ay kinakilala kalagan ng mga bata sa lipunan bilang dahil mamayang dito Pilipino ako ay tayo nangangakong marunong isulong ng mga bata sa lipunan pagprotektahan dahil dito ay ang nakakitulong karapatan ng protektahan bawat ang bata sa lahat lahat ng ng panahon. panahon anuman Anuman ang may kanyang kanyang kulay, kulay, kasarian, syariat, lahi, relihiyon, relihiyon, kultura, kultura, status status sa sa buhay, may kapansanan kapansanan ng man wala. o wala. Upang Upang matiyak matiyaga ang kasiyahan ng mga bata, maniniwala ako na rapat na matamasan nila ang mga ito, magsiling at mabigyan ng sapat na pangangailangan upang mabuhay na maayos, lumago at kalaman kakayahan at talento, proteksyonan at sa anumang uri ng mga pag-aabuso, panganib at karanasan, makalawak sa mga gawain pagtungkol sa mga bata at may pagtanggol at matulungan ng pamayanan anumang oras sa tulong ng buong may kapal. Ang lahat ng ito ay aking isa sa puso at isagawa dahil ang mga bata ang pag-aasa at siya ang mapangulad sa ating bayan. Okay, thank you very much, children. So, in celebration of the National Children's Month, expected po din natin na sa ating mga klase, bago tayo magsimula, ang ating mga guro ay ipaparecite po ito sa atin. Okay, so ngayon naman po, to give us welcome remarks, it's my pleasure to present to you our very own and very supportive Principal, Sir Lev Albert C. Dacanay. Good afternoon, sir. Good afternoon po, ma'am. Maraming salamat po sa sa ating guidance coordinator at ESP Department Head, Mr. Paulo Carvajal, kasama po ng kanyang mga teachers, Ma'am Perez at iba pa. Mga pinamahal po naming mag-aaral, welcome po sa ating webinar na ito tungkol sa Convention on the Rights and Responsibilities ng Kabataan. So, lagi po nating isa sa isip na tayo ay may mga karapatan bilang bata. So, karapatan maglaro, magkaroon ng pangalan, makapag-aral, at iba pa. Ngunit, kakibat ng ating karapatan ay mga responsibilidad lang din. Katulad nga ng aking anak na 9 years old at grade 4 ngayon, minsan naiinis siya kapag inuutusan ko. Sabi ko sa kanya, ganun talaga kapag lumalaki. Noong grade 1 pa lang siya, ang ininutos pa lang namin ay kaakibat ng kanyang edad. So ngayong dumadami na at lumalaki na ang kanyang karanasan, dumadami na rin ang kanyang kayang gawin. So ganun din po kayo bilang mga kuya at ate na junior high school, ay inaasahan po natin na kayo ay magpapasa ng mas marami pang responsibilidad. Kaakibat ng inyong dumadaming karapatan din. So magandang hapon at welcome po sa ating webinar na ito. Salamat po. Maraming salamat po, Sir Dacanay. So, alam nyo na mga bata, kasi ito sa grade 7, pinag-aaralan namin to, na ang mga bata habang lumalaki ay nadadagdagan din ang kanyang mga responsibilidad at pananagutan. At yun po ang dahilan kung bakit tayo ay may ganitong uri ng gawain ngayon upang i-remind ang mga kabataan, ang mga bata patungkol sa kanilang mga karapatan at responsibilidad. Pero bago po natin ibigay ang mikropono sa ating tagapagsalita ngayong hapong ito, tinatawagan ko po muna ang aking kasamahang guro sa ESP7 upang ipakilala. Siya po, ang magpapakilala po ay walang iba kundi si Ma'am Peaches and Julian. Best afternoon. Thank you, Ma'am Perez. So this task of introducing our guest of honor and learning facilitator is a great privilege. So our speaker today is an epitome of an empowered woman. A person who manage HR functions, do coaching and counseling, managing situations and analysis,
And she is also an advocate on gender and development who facilitates activities and events, do financial statements preparation like budgeting, bookkeeping, and do training programs. She is also a true public servant who serves the city government of Makati from 1984 up to present, an administrative officer 5, and a personal transactions who do hiring, assigning movements, budgeting, benefits, and of course, do training with HRDO and community training courses conducted. So coupled with an impressive background, she also took Master in Public Administration during 2018 from the University of Makati, a BS Commerce Accounting graduate from Concordia College, and Human Resource Management short course from the People Management Association of the Philippines. So with her perseverance and hard work, our speaker today is an epitome of an empowered woman. So let us all welcome Miss Olivia P. Caray to share her expertise on child's rights and responsibilities. Best afternoon, Ma'am Olive. Best Welcome to afternoon Bangkal High also, School. Ma'am Peaches. Magandang hapon po sa ating lahat, children and parents. Magandang hapon po sa ating ngayong pag-uusapan on rights and responsibilities of Filipino children. At this point in time, I would like to request permission for me to be able to share. Ma'am Peaches, can I be able to share now? Sir Yes, Pao. ma'am, you may now Okay share. po. Thank you. Okay po. May nakikita na po kayo sa inyong mga screen? Wala pa po, ma'am. Wala pa po. Sandali lang po. Yan po yung technicality po natin. Live po tayo. Wait lang po. Meron na po nakikita? Yes, ma'am. Meron na Meron na po. Okay po. So, wait po. Wait lang po. Medyo nauna po yung huli. Sandali lang po. Okay, so muli magandang hapon po sa ating lahat. Ang ating pag-uusapan sa hapon na ito are the rights and responsibilities of Filipino children. So, kinuha po natin itong ating aralin sa hapon na ito mula po sa UNICEF, sama-sama po from Makati Medical Center, and of course, with due courtesy of our school, ang ating school natin na ngayon na nagpapabigay po ng ating seminar. So, ito po yung ating mga rights and responsibilities of Filipino children. Sige po. So, we do have, katulad nga rin po na naibigay sa atin, meron po tayong 12 rights of Filipino children. Medyo hinanap ko lang po yung mas covered din naman po yung ating mga binigay sa atin ng ating paaralan. At isinama ko na rin po para for us to be able to tackle yung ating scope ay mas mapalawak po natin. May nakita po ako na from the Makati Medical Center on the rights of Filipino children. Okay po. Sandali lang po Naririnig po ako? Yes, ma'am. Yes po, ma'am. Okay po. Sige po. Medyo may technical problem lang po ako. Anyway, go pa rin po tayo. So, these 12 rights is the key to giving Filipino children the best possible start in life is to educate oneself about their rights as declared under Presidential Decree number 603 or the Child and Youth Welfare Code. So, ito po siya. Of course, for them to be able to protect themselves as children, ini-inform din po natin, we orient them also yung ano po yung mga kanilang karapatan bilang mga bata or mga kabataan.
In light of the National Children's Month, below are the 12 rights of the child and what adults can do to uphold them. So with this, hindi lamang po yung mga kabataan dito, including the adults, for them to be able to have and have an access to their rights as Filipino children, ay ang mga adults po, yung ating mga magulang, mga guardians, teachers, and everyone, ay hindi lamang po ang mga bata ang tulong-tulong upang kanilang makamtan ng kanilang mga karapatan, bagkos pati na rin po tayo na mga kasama nila, na mga kasama ng mga kabataan. So in Proverbs 22:6, sabi nga po, train up a child in the way he should go, even when he is old, he will not depart from it. Ang karunungan ng mga kabataan ay nanggagaling din po sa mga adults. Masasabi po natin mula sa magulang, mula sa guro, mula sa mga kumakalinga po sa kanila at tayong mga nasa paligid ng mga kabataan na yan. That is why we are being instructed na we train a child. So we direct them, tayo pong mga nasa paligid ng mga kabataan ay bigyan natin sila ng kaalaman papaano sila lalaki at lalago bilang mga responsableng mga mamamayan sa susunod na panahon. So ito po yung unang-unang instruction. Tayo po ay ini-instructionan ang mga adults tungkol sa pagpapalaki at pagbibigay ng kaalaman at karunungan sa mga kabataan at guidance para sa kanila. So number 1 na kanilang rights as Filipino children, every child has the right to be born well. So ano pong ibig sabihin ng every child has the right to be born well? It is the responsibility of the parents to make sure they can provide a safe environment for their unborn child. That is why po, for them to be able to enjoy their rights, ang mga magulang po ay may mga responsibilidad na sa kanilang ang bata bago po i-conceive or bago po nila pag-isipan, kaya nga po may mga before they got married, meron po mga family planning and all yung mga trainings para sa mga magulang. This is also a reorientation for the parents and the adults nung kanilang mga kanya-kanyang responsibility. Hindi lamang po tayo nag-uusap dito tungkol sa mga karapatan at responsibilidad ng mga bataan, bagkus tayong mga magulang, they could not be able to have the access to their rights unless we ourselves ay nagpo-provide din ng kanya-kanya nating assignments o mga responsibilities po natin sa ating mga bata. So before parents, dapat po ay tayo po ay ready na po tayo to provide safe environment for our soon to have child or yung mga magiging anak po natin. So every child has the right to be born well. Kaya rin po tayo po ay pinapaalalahanan na kaya po may mga tinatawag po na tayong mga family planning at pre-marriage counseling, ay dapat po equip po tayo ng ating magiging responsibilidad kung sakasakali man po at darating yung ating mga magiging babies, ay dapat po ay pinaghahandaan na rin po natin. Now we could provide a safe environment for our child. So this includes proper medical attention and care from conception, birth, and throughout childhood years in a newborn services unit or pediatric center. Ito po yung nire-ready na po natin. Patulad po yung saan ipapanganak ang bata para maging safe siya habang ikinukonceive po yung mga bata na yan. The preparation, the nutrients that this child need na nandoon pa lang po sa sinapupunan ng mga magulang. So, nire-ready na po natin sila upang masiguro po natin yung safety ng mga bata. So, every child has the right to be born well. Hindi po parang suntok sa buwan lang po na basta na lang po mag-conceive ng anak, bahala na kung ano mangyayari sa bata. But rather, parents should be responsible enough for them to be able to provide yung sinasabing right to be born well ang mga kabataan. Pangalawa po,
Every child has the right to a wholesome family life. Kaya nga po napakahalaga po na before a family start to have to conceive or to have children or babies, dapat po ready rin po sila. Kasi po diyan po nagsisimula na hindi po nagkakaroon ng wholesome family life if the parents are not ready yet to provide for their children. So, every child has the right to a wholesome family life. The child's first learning environment and teachers are their home and family. So, unang-una pong hindi po ang mga guro, ang unang guro ng mga bata, bagkos ang unang guro at nararapat lang ay ang kanilang mga magulang. Sa loob ng tahanan pa lang po, ay nandun na po yung pagtuturo. Kaya nga po yung nabanggit ko po kanina, yung unang-una, ini-stress po natin in Proverbs 22, verse 6, we train our child. We ourselves, nagtitrain po tayo ng ating mga bata. So, the child's first learning environment and teachers are their home and family. Yung una nilang paaralan ay ang kanilang mga tahanan. At ang una nilang mga guro ay ang kanilang mga magulang. They are entitled to be a part of a loving family that will instill ethical values and morals in them. That is why I myself do believe wala pong delinkwenteng mga bata. Pasensya na po at pasintabi po sa mga magulang bagkos may mga delinkwenteng mga magulang. Ang bata po ay blanco yan. What they heard and what they learned from their family or dun sa kanilang kinagisnan, yun po ay bunsod kung ano yung naituro sa kanila. That is why it's a big responsibility on the part of the parents and on the family na sila po sa kanila po magsimula ang pag-i-instill ng ethical values and morals in them. Muli po, mababanggit ko po, wala pong delinkwenteng mga bata. Kung ano yung nangyari po sa kanila, that was brought about, how are they trained? How are they being taught sa kanilang mga tahanan? Kaya nga po, tunay na napakahalaga po ng responsibilidad ng papel na ginagampanan ng mga magulang na hindi basta inanak lang nila yung anak nila. Bagkos responsibilidad nila paano nila huhubugin yung kanilang mga bata. Of course, they need to teach them ethical values and morals in them. Ang nakakalungkot nga po, isa lang pong mga obserbasyon sa ating mga kapaligiran, yung mga magulang, nakikita po natin minumura yung anak. So, sa palagay ninyo, ano yung mangyayari din sa mga bata? Ano yung malalearn nila pagka ganun yung takbo sa tahanan na sila mismo mga magulang nagmumura sa mga bata? Yun din yung mai-imbibe at mai-inculcate sa mga isip ng mga bata. So, our responsibility, the parents' responsibility, the adults' responsibility is for them to instill ethical values and morals in them. Kung ano man yung mga anak natin, maaari po, yun yung kanilang natututunan sa mga pagpapalaki natin na ginagawa sa kanya-kanya nating tahanan. So, it's their right for a wholesome family life. Hindi yung pagising pa lang ng bata, chaos na po sa tahanan. Batuhan dito, batuhan doon, murahan dito, murahan doon. So, sa kanila po ay karapatan po ng bata na magkaroon po sila ng isang pamilya na wholesome. Ibig sabihin, ay andun po yung nakikintal sa kanilang mga isipan at sa kanilang kamalayan ang mga kabutihan at nararanasan din po nila yung kabutihan sa loob ng kanilang mga tahanan. Pangatlo po, every child has the right to be raised well and become contributing members of society. Eventually po, they will be part of our society. That is why dun pa lang sa number 2 natin, magkaroon tayo ng wholesome family life ng ating mga bata. At for them to learn ethics and values in their life, for them, when they grow up, sila po ay isang good contributor of our society. So every child has the right to be raised well
and become contributing members of society by raising them in a safe and loving environment. Sabi nga, you cannot give what you do not have. So how can they be able to give love if they themselves do not have the love that they need? So parents and guardians can shape the personalities of their young to be useful and contributing members of their respective communities when they grow older. That is why we need to provide them the love, the care, and the safetiness and the safe environment that they need. And when they grow up, they will be part of the contributing, good contributors of our society. So it's their right to be raised well. Number 3. Number 4, every child has the right to basic needs. Kaya nga po, babalik na naman po tayo sa very basic kanina. Now, when we plan to have our child, kailangan po na iayos na po natin that we could be able to provide them the basic needs that they need. So, ano-ano po yung mga basic needs na kinakailangan ng mga bata? Kita po natin yung food, clothing, shelter, the love, the safety, the education, the healthcare, the parental support. So, it's their right to receive and be provided their basic needs, ang mga bata. At uulitin po natin, lagi at lagi nga po, yung pagpapamilya po ay pinagpaplanuhan po yan at pinaghahandaan. Hindi lamang po pinagplanuhan, doon sa pinagplanuhan po natin, napaghandaan po natin kung ano yung plinano natin na we need to provide them their needs, ang ating mga bata. So the 4 basic needs of people outlined in the law are as follows: a balanced diet, adequate clothing, sufficient shelter, and proper health care. So yun yung ating 4 basic needs ng mga bata. So this also includes any other requirements to lead a healthy and active life. That is why meron po dyan yung love, the safety, the parental support, and so other pa na mga kinakailangan for them to be able to receive such basic needs. So every child has the right to basic needs. Yan po yung ating number 4. So aside from the basic needs, sa number 5 po, every child has the right to access what they need to have a good life. Of course, everyone would like to have and would like to share a good life. So even children, they themselves would like to have that. It's their right to have an access to have a good life. This right goes beyond the basic needs and focuses more on the atmosphere of the place they will be raised in. That is why, diba, isn't it? Remember kanina yung wholesome family life. So, inuulit-uli sa atin na nakikita po natin the importance na magkaroon tayo ng isang tahanan na tunay na makakapag-develop po tayo ng isang bata na magkaroon sila ng access na sa kanilang hinaharap, they could be able to have a good life. So, a child's needs must always be attended to. So they feel the support of people around them, which in turn will build and strengthen their character and adulthood. Sometimes, nagkakaroon po tayo ng concern regarding this, most of the time, our concentration, most of the parents, the concentration is on the economic aspect of the life of the family. So meaning to say, for them to be able to provide for the need of the family, they concentrated more on their economic activities. Ibig sabihin, yung pagtatrabaho po nila at pagtatrabaho up to the point in time na nane-neglect na po yung other needs ng mga kabataan wherein they need to feel support from their parents. Na sa kanilang mga paghahanap buhay, ang mga kabataan po ay nane-neglect na po, mabigyan ng kalinga,
ng atensyon. Minsan nga po, dahil nakafocus po tayo sa economic enrichment ng ating pamilya, hindi na po nga natin nakikilala yung mga anak natin at hindi na natin nabibigyan ng panahon. So, ang mga bata po, nangangailangan po sila ng attention for them to have a good life. It doesn't necessarily follow na kung well provided ang mga bata, they have a good life. Hindi po siya. So, in having a good life, other aspects of the life of the children ay dapat po ay napuprovide din po natin. That includes yung tinatawag po nating quality time sa ating mga bata. Kilala na po ba natin yung mga anak natin? Nakakausap po ba natin yan? Minsan magkakasama nga po sa hapagkainan, and yet may kanya-kanya po tayong ginagawa. May kanya-kanyang gadgets, may kanya-kanyang kausap. So nakakalungkot po na hindi natin napoprovide. That is why minsan hindi na po rin natin kilala yung mga anak natin. Kasi hindi natin nabibigyan ng panahon. Paano mo makikilala ang tao kung hindi ka nagkakaroon sa kanya ng intimate time, intimate relationship sa ating mga anak? So we could be able to know and learn more about our children. So we need to always attend to our children. Hindi lamang po ang pangangailangan nila yung napoprovide ng ating mga economic activities katulad ng paghahanap buhay natin na naipoprovide natin sa kanila, but rather we ourselves, they need us. Kinakailangan ng mga bata ang mga magulang na mabigyan sila ng atensyon. Kaya nga may mga tinatawag po tayo, di ba, ng mga KSP, sabing ganon. KSP. Bakit ka mo nagki-KSP? Kasi nga, kulang sa pansin. So, kumukuha sila ng atensyon. Nakikita natin, minsan naglilikot, minsan gumagawa ng mga trouble for the parents na makuha nila yung atensyon ng mga magulang natin. Nawa, hindi umabot sa ganyan. Kasi nga, ang gusto ng mga kabataan at karapatan ng mga bata na for them to have a good life. So, parents, tamang-tama nga po na nandyan din po kayo. Be cautious about it. Sana po ikintal sa ating mga isip na kinakailangan din po tayo ng ating mga anak. Yung panahon natin, yung attention natin, hindi po sinasabing ang OA mo naman. Hindi po ka-OA yan yung bigyan natin ng pansin yung mga anak natin. May mga pangangailangan sila na ang mga magulang ang dapat na nagpo-provide. Kaya nga po may mga naliligaw kasi naghahanap po sila ng kalinga sa labas. What if yung kalinga nga kanilang natagpuan doon sa mga taong hindi naman nararapat. So, as parents and adults and guardians, surround our children with support, attend to them. So, that is number 5 na rights ng mga children. Every child has the right to access what they need to have a good life. So, kinakailangan din po yung kalinga ng nating mga nakatatanda sa ating mga kabataan, ano yung mga support na kinakailangan nila, yung mga pangangailangan na binibigyan natin sila ng panahon. Number 6. Ayan po. So, nakikita po natin dyan sa ating larawan, yung pencil, puno. So, dapat nag-grow ang mga bata educationally. So, every child has the right to education. In an ideal world, every child should have the means to go to a classroom and have access to books and learning materials that can enrich their intelligence and skills. Tayo rito po sa Makati, napakapalad nga po ng mga magulang dito sa atin. I-enroll na lang po natin yung ating mga anak. Hindi mo na po problemahin pa pag nag-i-start ang school year. Bibili ka ng libro, bibili ka ng gamit, bibili ka ng uniforme, bibili ka ng sapatos, bibili ka ng mga pangangailangang paaralan. Sa atin dito sa Makati, well provided po. We are so much blessed here in Makati na mga magulang,
hindi na natin problema ang mga kagamitan sa pag-aaral ng mga bata. So, every child has the right to education. So, ano pa ang kinakailangan natin na ibigay sa ating mga kabataan na provided na ng ating mga pamahalaan dito sa lungsod ng Makati, ang mga pangangailangan pang material sa pag-aaral ng mga kabataan natin. So, yung access to books and learnings provided na, and for them to be able to enrich their intelligence and skills. So, mga magulang, lalo na ngayong panahon na to, hindi pa po tayo nag-open ng face-to-face, yung alalay at kalinga natin sa mga anak natin for them na i-assure natin na pumapasok yung mga bata sa kanilang online na education, yung kanilang mga module, i-check po natin na yung kung mga anak natin na nakukuha yung kanilang mga modules, yung mga pangangailangan nila. So, be able to do our responsibility na ang ating mga anak, ang ating mga estudyante ay nabibigyan po talaga natin ng guidance na for them to be able to have and enjoy the education being provided by our government and be able to reach the objective of such na sila ay matuto at mabigyan ng kaalaman. So, every child has the right to education. Number 6. 7, every child has the right to play and enjoy their youth. So, sana nga po, wholesome family, nakita natin kanina. We ourselves, sa loob ng tahanan natin na give time na yung tahanan natin, yung tahanang looking forward yung ating mga anak. Na doon mismo sa loob ng tahanan ay nag-i-enjoy sila, nagkakaroon sila ng pamamaraan upang maglaro and enjoy their youth, ang kanilang kabataan. Na sa tahanan, itong mga batang ito ay pati ang mga magulang kasama nila sa kanilang pag-e-enjoy bilang mga bata. Children have the right to engage in wholesome recreational activities whenever they wish and not to be exploited for events that are deemed only for adults to do, like intensive manual labor. Of course, sa loob ng tahanan, as early as their tender age, di po ba, tinitrain na rin po natin yung mga bata. Pero not to a point na that will abuse their physical body, na hindi pa nila kaya, ay inilalagak na natin sila sa mga mabibigat na mga gawain sa loob ng tahanan. But rather, provide them even the roles and responsibilities at home. Pwede yan maging play din nila eh. Only strategize lang natin. Katulad ng nag-e-enjoy sila habang tinuturuan natin sila maglinis ng tahanan. So, pwede rin po siya. Pwede rin siya maging sort of a play on their part na na-enjoy nila yung habang tinuturuan natin. Of course, allow them also to play na na-enjoy nila yung kanilang kabataan. Even na tinitrain po natin sila sa mga gawaing tahanan, that can also be a sort of a play on their part na na-enjoy kasi nila yon, na habang sila ay tinuturuan ng mga magulang na maglinis, tinuturuan na maging responsable sa loob ng tahanan, it on itself na na-enjoy na rin po ng mga bata. So, every child has the right to play and enjoy their youth. Ang mga kabataan po natin, mabigyan po natin ng enjoyment inside the house. Okay po. Number 8, every child has the right to be protected from danger. Sino nga ba po ang karapat-dapat na magbigay ng protection sa ating mga anak, kundi ang mga magulang or ang mga guardians? So, responsable po tayo dyan. Karapatan po ng mga bata na sila po ay mabigyan natin ng proteksyon, of course. This includes all hazards that could affect their physical, mental, and emotional states.
such as removing them from dangerous living situations, preventing them from getting into accidents, or protecting them from the abuse of adults, to name a few. Kaya nga po, inuulit-ulit ko na before we come up to a decision na magkaroon po tayo ng mga anak, dapat po alam natin na mapoproteksyonan po natin yung ating mga anak. May tahanan, may bubong, merong tahanan na mapoproteksyonan po sila. At sa lahat po ng pangangailangan, lalong-lalo na sa mga protection from all kinds of dangers, all sorts of danger, ay sila po ay nabibigyan ng karapatan na maproteksyonan. Number 9, every child has the right to live in a productive environment. So, yun nga po, while growing, yung mga bata po natin ay binibigyan na rin po natin sila ng karapatan na maging productive sila. Children should be surrounded by safe communities that inspire them to give back when they are older. This means staying away from bad influences and situations that can cause harm to their health. So, yun nga rin po, mapalad din po tayo sa start pa lang po ng conception ng ating mga anak. Siguro naman po, alam na alam po natin na ang government ay dyan nakasupport with all the medications and all the supports para mabigyan ng makapag-provide ng magandang health conditions sa mga mamamayan, ang mga bata po natin na maging productive po sila. So we ourselves should be a part of those making the environment of the children to be productive. So dapat po, doon pa lang po, sa loob pa lang ng tahanan, na aayos na po natin at na ihuhubog na po natin na ang mga bata natin ay natuturuan natin na maging productive po sila. Hindi yung maghapong tulog, maghapong nakaharap sa mga sa games, sa mga gadgets, and yet hindi nagiging productive sa kanila and hindi nagiging healthy. So, rights po ng mga bata na sa kanilang paglaki, sa kanilang sa paghuhubog ng kanilang pangangatawan at kaisipan at ng kanilang pampisikal, ay sila ay nagiging productive na meron tayong environment na tumutulong na humubog sa kanila na maging productive sila. Maging produktibo po. Natuturuan po natin sila na nagpapahalaga po tayo sa oras, na nagiging kapaki-pakinabang. So naiga-guide po natin yung mga bata na sa kanilang paglaki, sa paglago ng kanilang kaalaman, karunungan, at yung kanilang sa pag-grow ng kanilang pang-physical, ay they live in a productive environment wherein sila rin po ay nagiging produktibo. So children should be surrounded by safe communities that inspire them to give back when they are older. This means staying away from bad influences and situations that can cause harm to their health. And at the same time, nag-guide po sila what life ahead ang dapat nilang tahakin. Na maging produktibo po ang kanilang pamumuhay na nararanasan po nila sa kanilang mga environment. So number 10, every child has the right to be cared for in the absence of their parent or guardian. In absence of the parents of the guardian or their guardians, may karapatan din po sila na may nagkakalinga pa rin po sa kanila. Hindi po basta-basta na lang naiiwan ang mga bata, but rather may karapatan sila na maproteksyonan pa rin sila in the absence of their parents or guardian. So if the parent or guardian fails to fulfill their role, the state shall assume custody and care for the child, providing them with their fundamental needs for growth and development. Siguro everyone are aware naman na ang ating mga pamahalaan through the social welfare department ng iba't ibang sangay ng ating pamahalaan ay andyan
binabantayan po ang mga kabataan at tinitignan ang mga pangangailangan ng bata in the absence of the guardians or the parents. Kaya nga po may mga iba't iba tayong sangay na kumakalinga sa mga batang nangangailangan ng kalinga at atensyon. So, right po kasi ng mga kabataan na in the absence of their parents, meron po nga ang ating state, ang ating pamahalaan ay tumutugon sa pangangailangan at karapatan ng mga kabataan. So, number 11, every child has the right to good governance. So, children also have a right to be born under the presence of good governance that can inspire them to become a helpful and active citizen. This doesn't necessarily mean that they have to get involved with politics, but rather have an interest in being involved in political discussions for the betterment of their country. So, karapatan po nila na makaranas magkaroon ng pamahalaan na isang mabuti at nararapat na pamahalaan. So, karapatan po siya ng mga bata. And last, number 12, every child has the right to freedom and peace. So, every child has the right to freedom and peace. Last but not the least, every child, actually, lahat po tayo, no, hindi lamang po ang mga bata, but rather everyone in the society, no, ay may karapatan po natin na magkaroon tayo ng kalayaan, ng kapayapaan. So, every child is entitled to do whatever they want in their lives so long as it contributes to the peace and betterment of the communities where they are a part of. So, ang kalayaan, ang kapayapaan ay karapatan ng mga kabataan. So, yun po yung ating 12 rights of our Filipino children. Susunod naman po, sabi nga po, kung may mga karapatan, meron naman pong responsibilidad. Kapartner po ni karapatan, bilang mga kabataan, meron naman po tayong mga responsibilidad. Yan po, sige. Pag-usapan naman po natin ngayon yung ating mga responsibilidad bilang mga bata. So, these are the responsibilities of Filipino children. Love my country and be a good citizen. Kanina nga po, nagsimula po tayo. Meron tayong mga tinatawag po na yung parang pledge po natin bilang mga kabataan at mga estudyante. Yung ating mga responsibilidad bilang mga batang mga Pilipino. So kanina, nagkaroon po tayo ng ating pledge na sinasabi natin kanina. After ng ating prayer, ito yung unang-una po natin na love our country and be a good citizen. Pag sinasabi po nga a good citizen, di po ba tayo po ay law-abiding citizen. Sumusunod po tayo. Tumutupad po tayo ng mga alituntunan ng ating bansa. Binibigyan po natin ng respeto ang ating bansa. Unang-unang po, ang simbolo ng ating bansa, ang ating watawat, pagka po mayroong nakaangat po yung ating bandila, yan po, nagbibigay po tayo ng galang pag inaawit po natin ang ating pambansang awit. So, nagpapakita po tayo ng pagmamahal natin sa pagbibigay ng galang sa ating mga watawat. So, and be a good citizen. So, sa pagiging good citizen, dapat po, kakibat po niyan, hindi po pwedeng mahiwalay sa good citizen ay ang pagiging masunurin po natin. So, in Ephesians 6:1-3, sabing ganon, children, kaya nga, unang-una na po, meron na pong responsibilidad ang mga bata na ipinahayag po sa atin ng Ephesians 6:1-3. Obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother. This is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that you may live long in the land. So, yun po yung unang-una, no, na
Mga kabataan, ang unang-una ninyong mga responsibilidad ay ang inyong pagbibigay galang sa inyong mga magulang. Bigyan natin ng respeto at tayo ay sumunod sa ating mga magulang. So, yan po siya. So, number 2, mukhang lumundag lang po. So, number 2, respect others' view and opinion. So, yan po siya. Bilang mga kabataan, isang pagbibigay po natin ng ating responsibilidad ay nagbibigay po tayo ng respeto sa opinion ng iba. Hindi po porke tayo yung nagsasalita at tayo yung may panahon sa pagsasalita, hindi na tayo nagbibigay ng respeto sa mga iba. Meron din po silang kanya-kanyang opinion, meron din po sila kanya-kanyang mga ideolohiya. So, tayo po ay iba't ibang tao, iba't ibang kaisipan, iba't ibang pananaw. Bigyan po natin ng respeto ang views and opinion ng classmates natin, ng teachers natin, ng magulang natin, ng mga kaibigan po natin, ng mga lolos, lolas, tiyos, tiyas. So, magbigay tayo ng respeto sa kanilang mga views and opinion, mga kanilang pananaw, kanilang mga opinion. So, iba-iba po kasi yan. May kanya-kanya tayo. Hindi po natin maaasahan na kung ano po yung nasa ating pananaw, ay pananaw din po ng iba. So, yun po yung pagbibigay natin ng respeto. Bigyan natin sila ng respeto. Bilang mga kabataan, isang responsibilidad po natin ay maging marespeto, magalang po. So, number 3, love my family and respect my parents. Lalo na tayo mga Pinoy, ano? Unang-una, mahalin natin ang ating pamilya at bigyan natin ng paggalang ang ating mga magulang. So, mga kabataan, kahit modern world na po tayo ngayon, mga anak, kahit modern world na po tayo ngayon, ay inaasahan pa rin po sa atin yung pagbibigay po natin ng respeto sa mga nakatatanda. Hindi lamang sa nakatatanda, maging din sa mga kapwa natin, isa po iyaan sa mga virtues na napakahalaga, ang pagbibigay ng respeto. We cannot love everyone, but we can respect everyone. So, pwede po tayo maging magalang sa lahat. At yan po ang isa sa mga responsibilidad natin na maging magalang tayo. Of course, we need to love at yung ating responsibilidad ay mahalin natin yung ating pamilya. Paano po ba natin pinapakita yung pagmamahal natin sa ating mga kanya-kanyang pamilya natin? Di po ba dadaan po yan sa pagbibigay ng respeto? Kaya si respeto po talaga napakahalaga, no? Si respeto lang po ang bit-bit natin, magiging maganda na po ang relasyon natin sa lahat ng kapwa at sa lahat ng ating makakadaupang palad. Number 4, study well, come to class on time and do my assignments. So tayo po, mga bata, ay mag-aral na mabuti. Yan lang po yung maibibigay nating pagbibigay ng tanaw ng utang na loob sa nagpo-provide sa atin ng ating edukasyon. So, pag-aralan na natin. Yaman din lamang na nakakapag-aral na tayo, gawin na natin ng mainam. Marami po mga kabataan na hindi po sila nagkakaroon ng pagkakataon na makapag-aral sa kadahilanan na may kakapusan, pero tayong mga kabataan na ngayon pa lang ay meron ng na-enjoy na natin yung edukasyon, study well. Gawin na natin yun the best. Come to class on time and lagi po tayong pumasok sa ating mga pag-aaral sa panahon ng kinakailangan pumasok tayo at gawin ang ating mga assignments. Hindi po si nanay ang gagawa ng assignments, hindi po si tatay, hindi po si guardian, hindi si ate, si kuya. Bagkus, ang gagawa po ng assignment ay sino? Tayo, mga bata. Ano po, di po ba? Number 5, eat healthy and nutritious foods and make my body clean and strong. So, hindi po lang yung mga food na
favorite po nating food, hotdog, chicken. So, mga kailangan po eat healthy po tayo, yung mga vegetables and fruits, yan po, dapat po balanced diet tayo mga bata. So, pag pinubay ni nanay, yung ating pagkain gulay, eat nutritious foods and make our body clean and strong. So, yung ating proper hygiene, yung ating paglilinis ng ating mga katawan, at yung kaakibat po ng healthy food ay para maging strong ang ating body. So, yan ay responsibilidad natin. At iingatan syempre natin yung ating mga sarili. So, number 6, take care of my toys and keep them in order. So, pagkatapos maglaro, pagkatapos mag-enjoy sa ating mga gadgets and toys and everything, dapat po inaayos po natin yan. So, it's our responsibility na hindi lamang yan sa loob din ng tahanan, kung ano yung mga nagagalaw at nadudumihan po natin, inaayos din po natin. Pagkatapos maglaro at mag-enjoy, keep them in order. Yung mga toys, lahat ng ginamit po natin. 7, obey rules and regulations. Yan. So mga bata, ano ba mga rules and regulations? Sa tahanan pa lang, may mga rules tayo. So rules and regulations, hindi lamang po sa labas ng tahanan, bagkus sa loob ng tahanan, meron na po mga rules and regulations. Unang rule, obey your parents. Di ba? Kung ano yung mga instructions ni nanay, ni tatay, ni ate, ni kuya. So, we obey rules and regulations sa ating paaralan. So, do your assignments and homeworks. Go to class and as early as you can. Nandun na po tayo sa ating pag-online po natin. Andun na tayo at naka-ready na po tayo. Ready na to listen. So, mga rules, ano yung mga rules natin na ating sinusunod at tinutup din na ibinibigay sa atin ng mga rules and regulations. 8, maintain peace and order in my community. Hindi yung ikaw yung magiging dahilan ng pagkakagulo-gulo sa inyong mga komunidad. So tayo rin bilang kahit mga kabataan pa lang, hindi po tayo yung nag-create ng gulo. Inaway na natin yung kapitbahay natin, isusumbukin nanay, kitatay. So, as children, it's our responsibility to maintain peace and order in our community. So, we maintain peace and order in our community. So, yun po siya. Dapat po bilang mga kabataan, hindi lamang po tayo sa rights natin, but rather tayo po, may responsibilidad po tayo na ma-maintain po natin ang peace and order in the community. Naging daan po pa po tayo. Hindi dapat tayo maging daan ng kaguluhan. Minsan yung mga nanay natin nakikipag-away dahil lang sa atin. Dahil sa kaguluhan po natin, hindi. But rather, we ourselves, as much as we can, dapat po yung peace and order ay mini-maintain po natin. Tayo rin po. Hindi lamang po tayo peace lover, but rather be a peace maker. So, yan po siya. Yan po siya. Okay po, napapairal po natin yung ating peace and order sa ating community. So, yun po siya ha. I-maintain po natin ang peace and order in the community. Yan po. Hey, hindi po tayo yung pagsisimulan ng kaguluhan, but rather we ourselves will be a peacemaker in our community. Next po. Be a law-abiding citizen. Baka mamaya tayo po yung tumatawid sa alanganing tawiran. So tayo rin po, bilang mga kabataan, as early as at our tender age, natututo na po tayong tumupad
sa alituntunin ng ating pamahalaan. So, be a law-abiding citizen. Sa school din po, may mga pagka nag-face-to-face na po tayo, pag kailangan naka-uniform, naka-ID and everything, ay yun po, sumusunod po tayo pagpasok natin, pagpasok sa tamang oras. Yan po yung part ng pagiging law-abiding citizen. And lastly, be responsible in my words and action. Hindi lamang po sa salita yung pagiging responsable natin, bagkos nakikita sa gawa. Katulad nga po yung sa ating nakikita ngayon sa screen po natin, ano po, siyang apo, tinutulungan niya si lola. Siyempre, pag nag-iedad na yung mga lolo't lola, no, medyo nangangailangan na po ng mga alalay yan. So, hindi lamang po sa salita, bagkos ay maging responsable tayo, pati na rin po sa gawa. So with that, I end up our session with the word in Ephesians 5:1 and 2. Therefore, kayong mga kabataan, be imitators of God as beloved children and walk in love as Christ loved us and gave himself up for us, a fragrant offering and sacrifice to God. So with that, magandang hapon po sa ating lahat, and God bless us all. Be a responsible children. Thank you, everyone. At sa mga magulang, be a responsible parents and guardians. Magandang hapon po sa ating lahat. Maraming salamat po. Thank you po, ma'am. Okay. Thank you very much po, Ma'am Olive, for the comprehensive talks with the children and with the teacher and parents and guardians na rin po. So dito nakita natin mga kasamang magulang at guro na malaki pala ang ating mga role o papel na gagampanan upang kumbaga ay malaki ang ating magagawa upang makamit ng mga bata yung mga karapatan nila na dapat ay mapa sa kanila. And then, katulad nga ng sinabi ni Ma'am Olive na lahat ng ating mga karapatan ay may kaakibat na responsibilidad. Nawa po mga bata at mga kasamang mga magulang at guro, ito po ay natimo sa ating isipan, ang kanyang mga naturan. So ngayon naman po ay ating binibigyan ng pagkakataon ang ating mga bata, at kung meron din po mga magulang or guardian na gusto magtanong, binubuksan po namin ang floor para sa inyong mga katanungan, sa inyong mga clarifications. Baka may gusto pa mag-share ng kanilang experience dyan, pwede rin po. So ito po ay pangungunahan ang ating question and answer portion ni Ma'am Nes Morco. Ma'am Nes? Magandang hapon po sa lahat, sa ating principal, sa aking mga co-teachers, and sa ating tagapagsalita. Binubuksan ko po ang open forum. Pwede po magtanong ang mga parents and teachers na umattend dito sa webinar na ito. And I do hope na mas naliwanagan kayo doon sa mga diniscuss ni Ma'am Karay regarding karapatan at responsibilidad. Ayan, napapanahon talaga ito kasi ayun, sa grade 9, nahapyawan natin itong topic na to, and may mga katanungan ang mga bata. Ayun. Pwede na pong magtanong, you raise your hand, or pwede pong ilagay sa chat box kung nahihiya pong mag-open ng cam or mic. Ma'am Jesseline Soliman, nag-raise ka po ng hand. Pwede mo pong i-open ang mic mo. Hello po, naririnig po ako?
Yes po. Ayan, thank you po. Yes, Carl Angelo Maramag, may katanungan ka po? Wala po. Ayun. Mukhang nahihiya silang magtanong. Yung mga dati kong estudyante dyan, na grade 10, nakita ko mga pangalan nyo. And yung mga grade 9 din. Wala na yata ang magtatanong. Sa mga parents po, Ma'am Belen, mukhang wala na yata magtatanong. Okay po, ma'am. Thank you. Siguro po ay maliwanag naman ang pagkapag-explain Yes. sa atin ni Ma'am Pauline. Napaka-comprehensive ng pagpapaliwanag ni Ma'am Garay. Opo. Siguro sa mga bata na lang na nahihiyang magtanong, pwede po kayo mag-raise up ng question nyo sa inyong mga teacher or advisor kapag kayo ay nasa klase na. Ang mahalaga, you are now informed what are your rights and responsibilities as a child. So yun po ang importante. Okay, so ngayon naman po ay tayo ay dadako na sa paggagawad ng sertipiko ng pagkilala sa ating panauhing tagapagsalita ngayong araw na ito. Tinatawagan ko po si Sir Ber Javier para basahin ang nilalaman ng certificate. Sir Ber. Andito po ba si Sir Javier? Okay, mukhang wala si Sir Javier. Sige, Sir Pao, ako na lang po. Kung wala. Okay, Republic of the Philippines, Department of Education, National Capital Region, Schools Division Office of Makati City, Bangkal High School, awards this certificate of recognition to Olivia P. Caray in grateful recognition for her dedicated service to the school as learning facilitator for the topic webinar on children's rights and responsibilities during the 2021 celebration of the National Children's Month with the theme New Normal na walang iwanan, karapatan ng bawat bata ating tutukan. Given this 12th day of November in the year of our Lord 2021 at Bangkal High School, Philippines. Signed, Lev Albert Sidakanay, Principal. So, ma'am, congratulations po at marami, taus-puso pong pasasalamat sa inyong pagbibigay ng pagkakataon at oras sa aming mga mag-aaral at sa aming paaralan na rin po. Maraming you po, salamat ma'am. din po, ma'am. God bless po. God Okay, bless you too po. so, yes ma'am. Okay, mapalad po kami na kami ay inyong sinamahan sa activity ito. Okay, so ngayon naman po ay upang magbigay ng pangwakas na pananalita, tinatawagan ko po ang aming puno ng kagawaran ng ESP at guidance. Walang iba po kundi ang nasa likod ng lahat ng gawaing ito, ang aming department head po, si Sir Paulo E. Carbajal. Sir, kayo na po. Maraming salamat, Ma'am Belen. Bago ko po ibigay ang pangwakas sa pananalita ay nais ko pong ibahagi sa inyo ang pangyayari noong nakaraang kick-off ceremony noong nakaraang Lunes. No? Para po sa mga hindi nakadalo, binuksan po natin ang pagdiriwang ng National Children's Month noong Lunes. So, bigyan niyo po ako ng ilang sandali upang maibahagi sa inyo ang ilan sa mga pangyayari noong Lunes.
Okay, so yan po ang mga nangyari noong nakaraang Lunes, no? Binigyang pugay pa natin ang mga bata sa buwan ng Nobyembre na upang ipagdiwang ang kanilang pagiging bata, no? Na lahat naman po tayo ay pinagdaanan po nating lahat 'yan. So, sa pagkakataon pong ito ay hayaan niyo po ako na magpasalamat sa lahat po ng naging bahagi ng pagdiriwang ito. Siyempre sa ating butihing learning facilitator, Ma'am Olive Caray, suki po natin siya. Kung inyo pong matatandaan, siya rin po ang ating naging tagapagdaloy noong tungkol sa gender and development. Of course, hindi makakalimutan natin ang ating punong guro, Sir Lev Albert Takanay, na patuloy na nagbibigay ng mga opportunities o mga pagkakataon para sa ating mga bata na matuto hindi lamang ng mga competencies na ibinibigay sa atin sa curriculum, bagkus mga life skills sa pamamagitan po ng mga ganitong gawain. Gayun din sa ating Pangulo ng Faculty Club, Ma'am Irene de la Serna, na katuwang ko sa pagbibigay ng impormasyon sa mga gawain na maaaring daluhan ng ating mga kapwa-guro. Si John Lloyd Pablico, na Pangulo ng ating Supreme Student Government, na masigasig na nakikipagtulungan sa kagawaran ng edukasyon sa pagpapakatao at pamatnubay. Actually, kaninang umaga ay nagkaroon sila ng first session, no, sa natawag nating BHS Alive, no? Youth Live. Para naman po ito sa mga student leaders natin, SSG leaders, sa mga class presidents, at pagdating po ng January, lahat na po ng mga bata ang mabibigyan ng mga ongoing formations na ganito. And of course, sa ating PTA President, Sir Ian Philip T., na siya naman pong ating mediator pagdating po sa ating mga magulang. Sa lahat po ng mga guro, mga mag-aaral, mga magulang ng Bangkal High School, patuloy niyo po sanang suportahan ang mga ganitong gawain. Mabuti na tayo ay matutunan natin yung mga
mga standards and competencies na ibinibigay sa atin ni DepEd upang makatulong sa atin sa paghahanap buhay. Subalit, makatutulong din kung patuloy tayong magpapabuti ng ating tinatawag na mga life skills, no? Sa pamamagitan ng mga ongoing webinars na katulad nito. So, wag po sana tayong magsawang makiisa. Bago ko po pala makalimutan, of course, syempre, nandyan po ang ating Bangkal Barangay Council na mula noon hanggang ngayon ay sinisigurado na may malapit na ugnayan ang pamayanan at ang pamahalaan na kung ano man ang mga resources na meron sila ay maaari nating gamitin upang maging mas maunlad ang ating pamayanang Bangkal. So, maraming salamat po sa inyong lahat. Huwag po sana tayong magsawa na makiisa sa mga ganitong gawain. Marami pong salamat. Pambilen? Yes, sir. Okay, so ngayon naman po ay para sa iba pang mga activity patungkol po sa celebration ng National Children's Month, siguro po ay i-announce na lang po namin ito sa aming mga mag-aaral, sa aming mga klase. Hindi lang po dito nagtatapos ang ating celebration. So, be informed mga anak sa pamamagitan ng ating mga guro na lang po siguro. So, bilang pagtatapos po ay syempre tayo ay magkakaroon ng as part of the documentation and attendance to this activity. I-document po natin to. So, kayo po ay inaanya. Yes, sir. Opo, bago ko po pala makalimutan, please check the chat box. Nandun po ang link para po sa evaluation ng ating gawain. So please have a short period of your time, no, para po sumagot sa evaluation, para po higit pa po namin mapabuti ang aming paglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga ganitong mga webinars. So please, lahat po ng mga dumalo, humihingi po kami ng ilang saglit ng inyong oras upang sagutan ang ating evaluation form. Maraming salamat. Okay po, sige. So, mga anak, at sa lahat po sa atin na umattend dito, pakisagutan po natin to. Makikita po sa chat box ang link. So, paki-fill up po natin ito. Okay, so pwede na po nating buksan ang ating mga videos for the picture taking. Ma'am Peach, can you please do the honor? Yes, sir. First page po tayo. Smile lang. 1, 2, 3, smile. Okay, next page po. Walang nakpen sa second page, pero sige, click ko na lang din. Ganon din sa third page. Saka sa, ayan, sir, hanggang 4 na page tayo. Okay po. Okay, so Ma'am Peach, maraming salamat. Ma'am Belen, sa lahat po ng aking mga kasamang guro sa kagawaran ng pamatnubay at edukasyon sa pagpapahalaga. Maraming salamat, Sir Lev, Sir Ian, Ma'am Ayen, John Lloyd, sa lahat po ng mga advisors na nandito, sa aking mga sa aking mga kasamang puno ng kagawaran, head teachers at subject teachers. Marami pong salamat. So I will end this session in 3, 2,
1.